Aabot sa 22 pamilya ang inilikas dahil sa patuloy na pag-ulan sa Matag Oblate simula kahapon hanggang ngayong araw. Ayon kay Honorable Bernie Tacoy, Municipal Mayor ng Matag Oblate, ang nasabing mga evacuees ay temporaryong nakikisilong sa Municipal Evacuation Center ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Tacoy, agad naman nila itong binigyan ng mga relief goods at ilang hygiene kits na magagamit hanggang di pa humuhupa ang ulan at baha sa kanilang lugar. Aabot naman sa 35 na individual ang inilikas sa isang barangay, partikular na sa Barangay Caldelaria kung saan lubog naman ito sa tubig baha. Sa kabilang banda, patuloy naman ang ginagawang clearing operations ng Matag LGUs sa mga kalsada kung saan nagkaroon ng landslides. Sinigurado naman ng nasabing alkalde na walang may nasawi sa landslide na nangyari sa ilang mga barangay. Aminado rin ito na landslide prone area ang kanyang nasasakupan. Sa ngayon ay hindi naman possible ang daan mula Matag-Ob papuntang Palumpon, Leyte. Ongoing ngayon ang clearing operation ng may mga landslide na incident kagabi sa nakaraang gabi. Ongoing yung pag-clearing natin, no? Pero wala naman tayong casualty, pero may mga nasugatan dahil doon sa tinamaan na isang sasakyan nung nagkaroon ng landslide doon sa Barangay Candelaria dito sa bayan ng Matag-Ob. Sa nakaraang gabi, mayroon tayong 5 landslide incidents and maraming mga flooded areas dito sa mga along the waterways at yung mga farmlands natin, mga rice lands, nagkaroon din ng pagbabaha hanggang ngayon pa. Publiko na ang kalsada o ang highway from Matag-Ob going to Palumpon ay non-passable pa as of this time at napatuloy pa ang clearing operation natin ngayon papuntang Palumpon galing Matag-Ob kasi mayroon tayong 3 landslide incident, yung kalsada papunta doon sa Palumpon from Matag-Ob, Leyte. Ang bahagi ng pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Honorable Bernie Tacoy, Municipal Mayor ng Matag-Ob, Leyte. Sa karagdagang impormasyon, nagpatupad naman ng suspension of classes at trabaho sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan sa syudad ng Tacloban. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!